Pinoy Bus Driver TV. Yeah. Stella northbound. The bridge. Yes, sir. I did.
Watch out.
tayo kasi may nag-overtake. So like, nag-overtake tabi ka. Kung marangan, kung overtake. So, kasi tayo overtake eh. Mapakita kahit na alam lang kayo sumagot. Ibigay mo lang. Sumagot. One way. Amanis dyan. Ha? Amanis dyan ka ng Israel ng Tuptidano. Pas 8 Conteo. Sa ano? Maganda yung say dyan. Maganda yung
Alis lang. Ang naging Philip J.U. Alis lang, people. Airport yan, pagkaliwa. Airport, ang talagaan lang. Meron tayong talaga. Meron tayong pawa na talaga. Ay, lahat sa sentro ng talaga. Wala tayong mapapundok.
Marami madala. Ano? Okay na ang bahay. Tara. So, nabo rin mo. Sawa. Oo, nabaw. Kung kaya si marami lang dawa, ulit sa'yo mo. Oo, Pato sa'yo mo. ginata ko naman sa pagdoon. Ano oras ka sa pagkala eh? Ano, lahat na niya naman ko sa Talunan, Pipinyo. Nasa na ka? Ha? Lahat si Otol. Lahat ko rin. Hindi ko sigura pa na ito. Ang pass niya, pagkagayan. Pagkagaya ito yung mas. Ready to it. Dapat lagi pa kondisyon. Kondisyon pa. Apa yung trabaho niya asawa? Ano yung trabaho niya asawa? Retire na. Ano yung asawa? Ano yung trabaho? Wala na, retire na. Retire na. Nabampuran. Siya na lang kanalaga na walang high-school na may katundo. Wala na may trabaho. Ano yung trabaho niya? Wala na yung trabaho. Kaya dua ka pula na yung ulit. Oo. Grabe na. Kaya namin sa talaga. Ako rin. Ako din mo. Sige, sige. Talaga. Level 7 Bangkok. Starting Sigit Bangkok. Right. Dia may mga tinggal, pwede. Talaga alpay.
Sige, pagkuha. Sige, pagkuha.
balik Alba. Ikot. Alas na vacancy. ¿Qué pasa? Number 800. Tahu kan?